Nagbabala ang tagapagsalita ng CHR na si Jacqueline Digia ng malawak na definisyon ng terorismo ay maaaring humantong sa pang-aabuso at paglabag sa karapatang pantao. Ayon sa inilabas sa pahayag ni Digia, nakikita raw nila na maaaring magamit ito para limitahan ang kalayaan. Kung tuloy ang magiging batas ng anti-terror bill, malamang na maakusahan ng paglabag dito ang mga civil society at human rights group na nagpapahayag ng pagtutol sa mga polisiya at kritikal na pananaw sa pamahalaan. Sa ilalim ng panukala ay maaring itag ng mga otoridad na terrorist expression ang pagpapahayag at paggiit sa karapatan. Nababahala rin ng CHR sa probisyon ng bill kabilang ang pinahabang araw ng detention kahit walang judicial warrant at kawalan ng pananagutan ng mga otoridad kung magkaroon man ng pagkaantala sa paghatid sa tao sa hukuman. Bagamat kinikilala nila ang kahalagahan ng pagsugpo sa terorismo, ipinaalala ng CHR sa gobyerno ng mga batas at pulisiya ay hindi dapat humantong sa pagbaluktot sa karapatan at kalayaan ng mamamayan. Ayon pa kay Digia, kailangan daw tiyakin na pagsugpo nga sa gawaing terorismo ang pakay ng naturang panukala at hindi ang paglupig sa karapatan at kalayaan. Kailangan din daw panagutin ang mga magmamalabis at aabuso sa kanilang posisyon at kapangyarihan. Nananawagan ang mga human rights group na ibasura ang naturang panukala sa paniniwalang gagamitin lamang umano ito bilang armas laban sa mga kritiko ng gobyerno. Sinertipikahan bilang urgent bill ni Pangulong Rodrigo Duterte ang anti-terrorism bill nitong Lunes, June 1. February 26 naman ipinasa ng Senado ang kanilang bersyon habang nasa third and final reading na ito sa House of Representatives. Jennifer Salenga, CLTV News.